tayo ngayon. Repair tayo ng washing machine. Run test natin yung motor ng washing machine, guys. Walang brand nito mga guys, washing machine ay Whirlpool. Ang trouble nito ay ayaw mag-start yung motor. So, inayos natin yung mga switch niya mga guys. Guys, yung ilalim ng washing machine na ang brand ay Whirlpool. Ito yung motor ng drain motor. Alis ko doon sa tabi ng motor para matesting ko ng ayos yung main motor ng washing machine mga guys. Wala mga guys, ay sira na sira na itong mga switch niya, mga electronics, dahil nabasa yung electronic boards niya. Nagkaroon ng short circuit yung mga electronics niya, so inumbert ko na lang guys ng electrical. So wala na yung mga button, di na gumagana nito, mga electronics button niya. Yan yung brand niya mga guys. So Whirlpool. So kinumbert ko na ng electrical. So ginamitan ko siya ng switch. So mga guys, ito yung mga switch niya. Yan. So ito, kinumbert ko na lang guys ng electrical. Yan. Ito yung start ng motor, yung low and high. Ito yung drain niya. Ito yung main stop. Switch ng main switch off, on. Drain switch. Ito yung low, high. Ayan mga guys, yung conversion ng electronics to electric.
tayo guys. Kita nyo, repair tayo. Repair tayo ng washing machine. Ayan guys. Ayan. So, yan, tinetest natin yung operation. Mahal yung mga guys, yung electronic boards nito, so kinonvert na lang natin ng electrical. So wala na yung automatic washing nya, hindi na gumagana dahil bihira makakita ng yung mga electronic boards nito. Meron siguro sa mga nito, sa mga factory o supplier, pero mahal yung electronics nya, electronics board. Niya. Ito yung diagram niya mga guys. Ito yung plug niya, yung cable. May fuse siya. May main motor siya. May water valve. Water valve solenoid. Ito yung solenoid niya. So, ito yung water valve solenoid. Ito yung torque motor ng drain valve. Ito, torque motor. So, yung drain niya, i-open niya yung pinaka-valve niya para mag-drain yung tubig. Ito naman yung pressure switch. So, meron siyang pressure switch dito sa side. Dito. Ayun guys, nakikita nyo yung button na yun, yung puti. Yun yung puti na yun. Yun yung pressure switch. Ayan. So, kinonvert na lang natin mga guys. Pinararel natin yung motor, solenoid, saka yung torque motor sa drain valve. Yung pressure switch naka-series sa line. So, pag yung cover niya ay binaba, mag-i-start yung drain valve. So mag-drain siya. Pero pag naka-open, di siya mag-drain. So yun yung function nun. Kasi ma-under pa yung yung main motor. Kaya nakababa yung cover, kailangan nag-drain. Ayan. Ayan mga guys, yung operation. Yeah. Tagal na rin to mga guys, mga nasa 5 years. Ito. Sa muli mga guys, nakapulot kayo ng konting idea ng electronics na automatic washing machine ay pwede palang i-convert sa manual or semi-automatic. Ayan guys, dahil dumaan siya ng switch, kinonvert natin. So, ima-manual mo ng switch on saka under yun. Guys, yung operation niya. So, nawa sa pag natin ito na ginawa natin ay yung mga washing machine na nasisira. Akala niya sira na, hindi na pwede. Pero pwede pa mga guys
Ang malimit masira sa washing machine ay kung hindi capacitor, ay yung mga electronics switch niya pag mga automatic washing machine, mga guys. Yan ang madalas masira sa washing machine nito ay yung electronic boards. Pag yun ang nabasa, sigurado hindi tatagal yung washing machine, mga guys. So kailangan care lang natin ng gusto yung electronics board, kailangan hindi mababasa. Dahil pag nabasa, kakaroon ng short circuit, hindi na gagana, guys. So ngayon, ito nasa na siya, sa manual control na siya. So wala na yung mga electronics. So purely electrical na yung papagana. So ito guys, yung yung electronics board niya. Ito yung mga micro switch niya, push button switch. So ito nabasa, mga guys. Meron siyang mga IC yan dyan sa likod, yan yung mga IC niyan, mga ganyan. Napasok ng tubig ito, nabasa. Kaya pinan na lang natin, guys. Kinonvert na lang natin ng electrical. Dahil hindi ka naman pwedeng mag-repair dito ng mga tulad ng mga IC. Sensitive daw, mga guys. Maliliit lang yung mga pyesa. So kailangan palit board talaga pag nasira. So yan ang ginawa natin. Kinonvert na lang natin ng manual. So wala na yung automatic washing niya. Ito yung pinaka niya, yung cable niya. Kabitan ng mga cable. Dito lahat, mga guys, pumasok lahat yung wiring ng motor. Dito pumasok. Dito. Ayan. So, yun yung pinaka yung pinaka power niya, power source. Yung mga power supply niya. Ito, source ng power supply. Yung regulated ito, mga guys, regulated power supplies. Ito, regulated power supply. Pasok siya rito, magana to. Yan, pinaka timer niya, digital. Yan yung mga pyesa dyan, mga guys, kita nyo. Hindi natin pwedeng i-repair ito. Pwede natin may re-repair kung mga malalaking pyesa o maliliit. Hirap na repair yan. So, kailangan palit ang PCB board, mga guys. Yan, ito yung natin, mga guys, yung accomplishment natin sa araw na ito. Repair natin tong washing machine na automatic washing. Kinonvert natin sa manual, from auto to manual washing machine. Ayan, guys. So, hanggang sa muli, mga guys. Nawa nilolod ko mga video, mga guys, mayroon kayong kahit konting mga napupulot na idea. Tulad nito, washing machine, sira na electronics niya, mga guys.
pero napagana pa rin natin dahil convert natin sa electrical, purely electrical operation. Ito kasi mayroon siyang mix, halong electronics control, regulated siya sa electronic control to electrical. Ngayon ang ginawa natin is purely electrical naman guys. So ito ngayon ang inalabasan yung dating washing machine na fully automatic, na pag nakakabit yung water hose sa may kanya, sa may valve niya, sa may solenoid valve. Kita ko sa inyo dito, pag nakakabit yung dito, yung hose galing sa water supply, automatic siyang nagpipil ng water pag gumagana yung automatic. Yan. Sa kadahilan ng nasira yung mga electronics, ito yung mga operation niya, kita nyo. Yan nga guys. Yan, yung operation niya. Yan, ito yung mga power on niya. So lahat yan, yung wiring na pumasok dito, kinonvert na natin ng electrical. So yan ang kinalabasan niya guys. Dating fully automatic, naging manual mga guys. Okay na yung operation mga guys. Normal na operation ng motor. Convert natin yung kanya. Yan yung capacitor niya mga guys. Ito. Yan yung capacitor. Starting capacitor. Yan yung mga cable na. Yan sa loob. Ito yung kinakabitan ng drain valve. Ito yun itong motor na to. Kakabit natin mamaya. Okay mga guys, hanggang dito na lang ang aking may share sa inyo. Nawa lagi yung tangkilikin ng aking mga video mga guys. At huwag niyong kakalimutan na i-like, comment, and subscribe na rin. Ngayon, karoon na kayo siguro ng idea mga guys na ang washing machine na sira ay hindi basta-basta nasisira yung motor. Ang madalas masira sa washing machine mga guys, lalo pag automatic, ito mga printed circuit board, itong electronic circuit board na to. Tapos ang kuha nito mahal, meron siguro na bibili ito, kaya lang direct ka sa supplier ng mga washing machine. Palagay ko mahal ito mga guys, dahil kung ito isang unit ito kung baga sa printed na ito isang unit, 10 unit, plug in lang yung mga cable dito, palit ng PCB board. So mahal ito mga guys. So yan, naka-convert na sa electrical. Okay. Hanggang sa muli mga guys. Nawa suportahan yung aking YouTube channel, Joe Creator TV. At lagi yung tangkilikin nawa ang aking mga video guys. At subscribe niyo na rin. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye and God bless to all.